Ayan, megalap, shout out po sa lahat dyan. And this is your host, Bianti Hawaii. Ayan, Lisang Isang TV, megalap shout out. Ayan. Ayan, maraming salamat. Like and share po natin ang ating live. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa lahat po mga nandyan sa Facebook page. Ayan, magandang umaga po. Ayan, maraming salamat everyone sa mga nandyan. Ayan, thank you. Like and share po natin ang ating live. Ayan, 4 million in the house. Ikadat buhay at Facebook. Mabaling kayo umakyat, iti-like tayo, ito may kayak kanta po. Nagbayad ka sa lang, di kita na yan nga po, ya? Uy, Laderas, ayan, good morning po sa lahat ko, nana. Ayan po si Poy. Ayan, thank you so much, Poy, for coming. Gingy Love, ayan, thank you so much. Ayan, di kita na yan po. Ayan, deta apo ti instrumental, Ilocano instrumental. So, deta iti isaro na tayo ita. Biag ti Hawaii, deta.
Napindasnak, hello po. Kunani napindasnak. Ayan, shoutout po. Napindasnak. Ayan, mega love shoutout po sa'yo. Napindasnak. Thank you for coming. Ayan. Ayan, like and share po natin ang ating live. Hello po, hello everyone. Ayan, thank you so much. Sige, Buya po, iti YouTube channel, Facebook page. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, love. Thank you so much for coming again, love. Ayan, di kita mayan tumakyat. Iti live tayo. Mabalik lang ang request na iangat tayo. Dati live tayo. Ayan, like and share po natin ang ating live, mga kabiyag. Ayan, dito po ito yung programa ni Biyag ti Hawaii. Linglingay ti panagbiag. Linglingay ti biyag. Kung na kaya. Ayan, thank you so much for the share. Napindas na. Ayan, napindas kamet. Napindas na nga dwa. Diba? Ayan, di kita apo agwe biboy dita ding kay mabaling kay latag request ti kanta ta mabaling tay nga ipatukara po. Ayan. Request man, kunana nang arati kahit mga request tayo at kahit mga kantahin tayo dita. Ayan. Nohang ko kaya nga kantahin. Map Dropper, best friend forever Ilocano. When Ilocano dito ya po. Ayan, maraming salamat. Di kita mayat nga umakyat dito live tayo, mabaling kayong request ay pangato tayo tayo agdan. Ayan na po, dito live tayo, kaya naka-live tayo iti YouTube channel and Facebook page. Same name na po. Ayan, naka-live tayo pa iti YouTube tayo. Biyag ti Hawaii, kaya Facebook page po natin. Ayan. Biyag ti Hawaii, sir. Anak ko na. Ada ganta nga kanta. Ana? Napintas na kanam. Biyag ti Hawaii, sir, adang kantang kasta. Biyag ti Hawaii. When, iso dito pinatukar ko, hamonangi gaya. Iso di jay, biyag ti Hawaii ko na. Request song, best friend forever. Best friend forever. Ano di best friend forever? Alapon nagririgat med, di kiti pakantayo kanya kon. Apo Lord. Ayan. Dakiti umuli mamitin, dakiti agkanta. Mabalimit nga kanta garod sir hehehe biyag ti Hawaii ay kasjay kanta iknukwa kanta garod sir ay la alak kitan tayo man garod no kayak nga kantain di biyag ti Hawaii kunana di jay agor kata kitan tayo alata pangururayan tayo kita patukarte man deti agtuktukar man lata deti dati may isa ni biyag ti Hawaiano ko na namit deto kayam deta sir namit ka idi ditahan na lulo Mac Dropper kailan saan tayo nag-meet bro Mac Dropper apepeso nagkanta tayo kita kaman dito hangka ma ana kayam dito sir. At di biyag ti Hawaii. Okay. Mabaling kayong umakyat dito live tayo. Mabalin sa nga pulo tayo nga agyan dito screen. Concert ti sir. Oh. Aya. Ije kasta way paho. Ije way paho ya. Ayan. Anak kinanta ti idin. Aya apo di kita hampir naka-follow diti Facebook tayo, ala i-follow tayo nga ro din. Ken diti Owen sir. Sigan sa amin dati nalaingag kanta idi Mac Dropper. Kababain sa amin umuli ka ting kaya taga Mawinag sir. Oh, I see.
Umakyat ka dito live tayon. Ta mabalinte nga agkulab. Mabalinte agkukulab itoy. At least mabalin amom dati gamit ko mabalin maka 10 agyan. As long as ti umakyat at the StreamYard na kaya na napig sa internet na. Ken may anak nga minti ana ti anak na ganan biyak ti haway iti krum alanda ti linglingay iti biyag ayan taga Mawi ka next month umayak Mawi McDrapper kita tanto man alis to lang agmeet tantot Mawi umayak ag 2 days Mawi. McDrapper i-message nak messenger. Dito ni ti biyak ti hawayano. Biyak ti haway ganyam karaoke. Pa-shout out Ninang watching from Philippines. Leander Domlaw is watching. Ayan, thank you so much. Ayan, watching Leander Domlaw. Ayan, i-like and share po natin ang ating live para makarami po tayo, no? Ayan, malapit na po sa rurok ng tagumpay ang ating Facebook page. Mapag 1K ko lang dito Facebook page ko, guys. Ayan, talagang tutok pati YouTube channel tayo. Nasa live stream lang po tayo ngayon. Ayan. Mr. Tubero sa YouTube channel, mega love shout out. Job, hi, sis. Kunana. Ellen Cutie Pie, Jing G, sis. Kunana. Dapat viewers sa iti YouTube, apo. Ayan, thank you so much. Ayan. Ayan po. Ayan. Okay lang dati, buyaim dati, yantay. In-upload ko i-Gcasta. Leander Domlaw, konsehal. Kumusta? Awan tay gamit ko, sir. Tay pagkantaak ko na napintas na. No kayat yung mas okay naka-live kayo. Gumatangkay lang di kita saglalaka nga sound card. B8 sound card. Yan. Mayat. Ngimno ni McDrapper, deti alaimon, deti kastate na pintasen. Ala, kasan, awam biti biyag ti haway. Biyag ti haway karaoke, awam mat. Awam makitak biyag ti haway. Karaoke, awan. Awam mit, napintas na awan. Ellen Cutie Pie, ayan, shout out. Thank you so much sa iyong pagbisita sa ating live. Ayan, nagriga tapo. Duwang amin. Okay lang ninong ko na ni Leander Domlaw. Ayan, like and share po natin ang ating live. At tayo po kakanta po. Dahil po ay nag-request ni napintas na itibiyag ti Hawaii kunana. Chakmet ammo. Ayan. Napintas na di pa supporter na kani kasta ni anat na ganan. Detay ni teda programa nat aldawen napintas na. Anat na ganan. Anat na ganan aya po managlilipat da taon. Ayan, thank you so much Awamit ti biag ti haway dito ini biag ti haway ti nagan ko bata awamit ti biag ti haway karaoke ba man tabalbalyak na i-search. Karaoke kunana. Ayan, ada pala ni Anata. Ayan, thank you so much biag ti haway -1 dati ni padasin ti para kanya yan na po iso dito yapo di biag ti haway
Natuog yak ni Hawaii. Nakabo trabaho akan kanayo. Nuwag surat ni kabagyan tumawa. Ibaganat kaya't nagatan. Magring ka, magtikna ka, kabagyan. Sursurwem tayag trabaho. Di mo saksaklutin dakulak mo. Tapno lumang ay biyag mo. Di dala mo rigat at trabaho. Di pa yan piman. Di kita inapot, di kang kanta iti Hawaii. Kundi na budo inang daw agdraman pa'y Domingo. Rigay gamit na palalo. Dito yaway kapsat ko. Ayan ko na ni Nabindas Nakit. Sino sir ni Mamshi Walter Wen Ubasa? Ayan, nakita, nagmitay dyan. Pa-shout out naman si sir News Portal Ilocos pa rin. Ayan, Ilocos po. I'm the secretary manager also. Wow, DJ. Yeah, I know. Wow, sana all. Nabindas na. I-promote mo metinakan ko na pa Nelson Lapunga Lacambra, shout out, naimbang na bigat kapsat ko na. Ayan, thank you so much. Ayan, nag-shout out tayo. Ellen Cutie Pie, di YouTube channel tayo, shout out. Ayan, thank you so much. Ala, naimbang na bigat tayo amin. Ayan, kabagyan, kakapsat, karuba kabiyag. Ayan, thank you so much. Sige, boy, di kita, naka-tune in. Ayan, Romelin Baltasar Saplangan. Hello po everyone. Ito na team. Wait. I-zoom tayo dito. Kita medyo nakapsat. Di mata tayo kakapsat eh ha. Ayan, salamat. Okay, kasilatan. Basahin nyo tayo screen. Di kita na ganyan. I-isolat at ipangipin kon kakapsat. Deta, tayo screenin. Ayan ko ni hello po everyone ko na. Ayan, maraming salamat. Sino gustong umakyat dyan, pwede kayong umakyat sa ating live. Ayan, meron po tayong viewers sa YouTube. Meron din po tayo sa Facebook page. Thank you so much everyone. Ayan, 8 million in the house sa ating Facebook at 10i. Ito na ni Romelin Baltasar Saplan. Hello po everyone. Team Nene Wakwak ko na now. From Australia, payakap po Romelin Baltasar Saplan. Sige, ayan, payakap naman po si Romelin. Ayan po, nakapin po si Romelin, payakap po. Ayan, nagbuybuyamet, napintas na, sure sir, to nag-erenak po kawan kanto, taad na live ni Sir Wen. Ayan, sige po kawan nakto, ngayon baka dakto trabaho niya. Ag-notify tulatan, ag-watch nak tulatan. Nagayab na kan, sir, somrek dan tulatan. Sige, napintas na, ayan. Awan lat na gwapo Diba? Walat na gwapo Ayan, 2 million in the house sa ating YouTube. Meron po tayong viewers sa Facebook din. Ayan, thank you so much. DJ Apo ti Biag ti Hawaii. Napintas na NPI team. Yuts and ano dita? UTZ and SPT. Umay kayon. Kunana. Sige, umay kayon kabiyag.
Ayan, kahit ko man i-shout out po ni Philamer Pascual. Niimbag nga malem ko na na. Niimbag nga malem mo kasin. Watching ko na na. Thank you so much kasin for watching. Ayan. Ha, awan pa na-discover sir ko na na. Ano di dyan? Ano nga na-discover? Ayan. Apo, nagmayat ti, anano, ado ti kasarsarita dito yaya. Ayan. Dati po apo ti, no kayat yung met, adan to, kahit kung agbasa iti kapalaran at bisita mo kung dumay to, yad ni manong uring. Ayan, shout out. Tay gwapo ak. Nagguwapo kan manong kumidmat ka man. Kunana, DJ no kang kanta. Ayan, alada. Habang pag-urayan tayo, di kakadwa tayo, mabaling kayo, request ti kanta apo, no hantay among kantain, i-ana tayo. Napanan ni anan, ti gayem tayo nga tagamawin. Apo, shout out apo ti tagamawi. Okay. Cutie, Ellen Cutie Pie, shout out to you. Ayan, maraming salamat. Rosalinda Asuncion, naragsak bigat mo. Kunana, narasak bigat mo. I-play mo. Ano di i-play mo? Ano di i-play ko? Agsala ka no kwa. Mabalin tayo lata. Sige. Tikman di pag i-play kaya. Nagwapo kan manong kumidmat ka man. Dijay. Italia umuman tanagwapo arupam. Kunana. Iso DJ no kwa. Albam tayo anak man. Ayan, isa. Agsend nagkantogin ka sir, i-play mo kunak. Sige. Mabalin. Okay, nagwapo kan manong deti ni baring mayat awan ads na. Agda-download anam man digiti link nga mabalin nga ipatukar iti Ilocano dito napintas na. Agda-download libre dito pagda-download ko. Amin nga kanta isun sa dito ni. Dito na po para katagay amin. Video okay, men. Madipay iti audio na. Balbalian tayo. Madito audio na. Api kasi meti anan. Orayen, naglablabaak, buybuyaing kalata. Sige, auntie. Thank you so much. Ag-request ka man ti kanta ta. Mabalinti nga kantahin, di ta? Ada na pintas nga kanta, nakapimpintas nga kanta. Ada nag-isend kanyak ti kanta kit parang eleko te Boulevard. Nagwap kan mano. Kunana karaoke men. Hanga karaoke ngamin with lyrics kunana. Ayan, like and share po natin ang ating live po. Tapno ado tayong agraragsak ditoy. Ayan, napitas nak ni kumusan kulaaw, awan live ni kulaaw tata. Mayat kumano agkulab kami ni kulaaw no mabalin pa umayag jay live na nung katakang kanta tayo jay. Di kita mayat nga umakyat dito live ko, mabalin kayo may tumakyat apo. Ayan, hash browns are the French fries of breakfast. Who says it's not French fries? Ada po bisita da iti YouTube. Hello. Yan, may jacket ka na. Mrs. Wolb. Ayan, thank you so much for coming, Mrs. Wolb. Pangipo ng tibak nilalamig. Tilapia ko. Ayan, may tibak ka na. Ayan, may tibak na. Sabi niya, pahingin ng tibak ko na ni. Mabaling ka umakyat man. Detine.
Madidi lyrics na. Maditi kan kanta na dito eh. Jack Cruzonada yun oh. Api nga ta. Ayan, thank you. Ayan, Mrs. Wall, thank you so much for coming. Ayan. Patamsak po, upcoming LS ni Mrs. Wolf. Salamat po. Sige, tamsakan po natin yan. Ayan. Ayan. Kumakanta po si Mrs. Wolf ba? Ayan. Tamsak na po. Old friend na po tayo, ha? Ayan. Sige. Sige. Nag-send akong sir. Ako na. Nangisendam. Ayan. Wait lang. Ipin po natin ang iyong ano ha. Ayan, sige, ipin po natin. Ayan, Mrs. Wolf, ayan. Mismo account mo. O, sige, tingnan natin ha. Kitante man dito, ano na. Madimidak play. Ayan, thank you so much. Ayan. Isagsagot ko, amin kada kayo kakabsat ko na. Madimidak play. Kasano nga ro din? Madiag play. Ayan. Allah, madimit ni. Madimit ag play. Wait lang. Saka isang cellphone. Tingnan natin sa isang cellphone, guys. Too many nights, italmig mo. Madi nga rin nag-play kabsat. Puro ital-talmig ko. O, dedan eh. May med dito siguro. I-connect ko iti sound card ko ha. I-try ko man. Ni Madi? Ay, apo, Diyos mio. Ano, dito yung akanta ya? Wait, connect natin, ha? Connected ko na. Napatasin di man. Ayan, para kada kay amin, dito po. Ang kapugin na pintas na. Ano title na deta? Jamet timbang magarok kendak met pulusan inang nama atikas kengka ken inak masara Romel Dagdagan Tayman, okay. Uray nuanya naglabasa di kapay pulusan na pangadwa. Hello po, shout out po sa ni Gwenny Vlogs in Thailand. Ayan, shout out to you. Ayan, maraming salamat. Di tayo bulibuy iti YouTube channel tayo. Gwenny's Vlog in Thailand. Romel Dagdagan Tayman. Kuwapon si Iliw. Sige, katay tayo. Inted na ka ti Diyos natalgit ka dito'y arpag ayat ko. Apo, nagpindas dito nga kanta na po, ayan. Inted na ka Diyos, Ilocano version. Ko tibigay ka ng may kapal. Okay, kantaik deta, i-cover song ko. Ada karaoke na deta? Ako mga kadkadwa, diyak ka ba nanti ag may maysa. Di
Itasidong mo, ragsak kiti, inak narik na. Uray no Venice Vlog in Thailand. Ayan, thank you so much for coming. Di ka pa'y pulusan ng pangadwa. Sikakin siya kita, agnanayon, iti ayan ayata. Sikat nilang ti panunuto, agraman ti tagtagaginet ko. Sikalaing ti ipit-pitik, daytoy puso. Kanayon kang ikargara. Ala, isurat mo pala ti lyrics. Sige, sige. Nabayag at tiyempo. Awalat nakasurat ka niya mo ta. Sa kanta ekton. Dito'y arpad ayat ko. Among paborito kakantahin dito, bigay ka ng may kapal. Kanayon na kumbang agad kadwa. Diyak ka ba elanti at may maysa. Dita sitong mo, ragsak kiti, inakbarik na. Uray nuwan niya't naglabasa, di ka pa'y pulusan ng pangadwa. Sikakin siya kita, agnanayon, iti ayan na yata. Sikat nilang ti Wait lang, Gwenes, ha? I'll give you jacket. Itagtagaginep ko. Sikalaing ti ipit-pitik, daytoy puso. Kanayon nga ikargararak ko, inururay kat nabayag at tiyempo. Inted na katidyo. Awan sir, napukaw kung sa lyrics ko ngem aguray ta siya tumang surat sir na dawayak. Okay, salamat. I-cover song tantuman. Kaya't ko nga kantahin dito, Ilocano. Baring ang agbayran. Compose by napindas na ko naknukwa. Natalgit ka, dito'y arpad ayat ko. Ayan, deta po iti Ilocano version ti bigay ka ng may kapal. Ayan, abangan po ang ating cover song deta. Ayan, adapay may isang inset ni po napintas nak dito nga kanta, isagsagat ko amin kada kayo. Para kanya yung amin na po dito nga kanta. No sir, covered song po namlatan, maong tanta. Sige. Sa balipay detoy. Chaknet tipagpagkaw. Oh, iso. Kanyak met pulusan inang nama. Okay, so deta po iti Ilocano version ti bigay ka ng may kapal. Ayan, di kita data. Jobs in Hawaii, mega love shoutout. Ayan po ang ating kaibigan na nasa Cali. Ayan, dito po si Jobs in Hawaii. Ayan, kahit kuman nga agyamanak napintas nakta na amamuka iti social media. Agyang kagayam iti stasyon, ayan, ta IR, enak tumamit. Sakit dito lang social media. Baka amamumpay ti friend ko nga ni Rene, ni ada programa na ti DCJC, ada pa'y programa na dito Hawaii, ni Rene. Ayan, friend po natin, family friend po natin si Rene. Ayan, job si Naway, asang ka na, akyat ka na, kapsat. Ayan. Ayan, thank you so much, ha. Ayan. Sa ating nasa YouTube. Asan ba yung YouTube natin? Ayan. YouTube channel at Facebook page po natin. Ayan. Marami. Ayan. Gurkati. Okay, sige. Naka-ads po si Jobs in Hawaii sa YouTube. Abangan natin yan. Sana aakyat po siya. At nag-request ti Iliw po. Alam pa dasin di man nakantain ti Iliw. Da video okay tayo dito. Kanta tayo man ti video okay. Awan napimpindas mit lang dito dito karaoke. Ayan. Di kita may kanta po. Umuli kay laing kantaan dakman. Iliw ko na ni sino dyan nag-request ti Iliw yan.
Ala, awan sa amin, HIJK. Ili, deta ni. 10-8-32. Ala. Okay. Adda kantak ili sir ngem agpanating nagsaid. Ayan. 10. Ini apa ya? Ini. Ayan, ito ni. 10. Agor ka. Sanak to aglaba. Sir, play mo to tayin send ko ken ka last request ko. Sige, okay. Ayan, nadani. Ads ko na ni Jobs in Hawaii. Apoy nagatidog deta ads nan Jobs. Ayan, adun to unay ti masweldon. 10, 8, 32. Padasin naman nga kantain dito yan. Dito ni iliw. Iti malen nolom-lom neken tini iti nagsabata ti taaw ken langit nangayed a buya Tinay matanga nga isot mangiparik na iti panagmaymaysa ket ti lawa rorosoken metisipnge dumden to ti sarda agari di ulime agkarayam ti lamis ket lumtaw day taladawam kaslad na katoy sibay ko paglalainwang naglawak ket ngamini nagbaitan tangata nalaklakalakuman tau may kasarungkaran surat bueno retrato di danto makalay nga indak pangipapasa tuy iliw ko nalawsunay ayan dede ang kanta po kit isagsabot ken ni sino din nag-request tayo jak mas malagimen basa iyo Romel Dagdagan so apo din nag-request iti rabi sakbay nga nagmaturo alae taladawa iparabaw ko'y puso makita kalakuman uray no darep-teplae mabang-aranin to'y rigna matep-tep met to'y hiling
sumingising jay ini iti nagsabatan ti daga ken langit nubong mo na sikan ti malaglagip ko kasarsarita taladawan kasanukalitan biyag ko naglawag ket nga minit nagbaitan tangatan nalaklakalakman daw may kasarungkanan surat kwento retrato di dantun makanay kay nagpangipapasan tuwiliw ko nalausunay ngay nagpangipapasan ayan, dito po. Wala ba kayong mga kamay? Ayan, thank you so much. Ayan. Ayan na po, ayan, intaban ni sunod niya ipaere dito kanta ni Vincent ni Kabsat nga napindas na. Ayan. Ano tayo dapat may isang incend na. Ayan, thank you so much Ayan, Kabsat. Adak mi ti YouTube kasi nomen. Deta, ayan. Deti ni. Deti surmayat pa, Sige. Deti surmayat. Okay, sige. I-play tayo. Ipanagdakdak iwas ko nasira ayan, dati ang po nini napintas na ana magpiti agsasain na kapuso di na kumaperperengen ta mga nadyak magawidan daytoy riknak nga agiyakin ka Aling akan taapo. At kagasat to di pa nagdakdak iwas ko nasira yata isan mo ana magpitik agsasaing nekapuso ayan, thank you so much di na kumaperperengen ta mga nadyak magawidan daytoy riknak gaagayatin ka sa ngalan ni ayan iti puso kang riknata paray rayenta isinaw ni ragsak when alangaro tumanong ko isagot mo tapanagiyat mo tabarbareng sikakin siya at kagasat to hope you like it guys yan, naglaing ako yan
Okay lang, napindas na kaya. Sa alintani ayan, iti puso kang rinata. Ayan, dito po. Di sinaw ni Ragsak. Wala lang aron tumanong ko. Isagot mo na panagiyat mo. Nabarbareng sikakin siya ang kagasat to. Sa alintani ayan, iti puso kang rinata. Para'y rayenta. Di sinaw ni Ragsak. Wala lang aron tumanong ko. Isagot mo na panagiyat mo. Nabarbareng sikakin siya ang kagasat to. Nabarbareng sikakin siya ang kagasat to. Thank you guys. Ayan, dito po ti guest singer tayo, tatahan. Dito po iti guest singer tayo, itangal daw ni Napintas na. Kaya, mabalin nyo po nga bisitahin iti page na, dito Napintas na. Ayan. Sige, ayan. Salamat Napintas na ka for your share. Dito pinang-share mo iti live tayo. Hindi kita pinag-gaya mo dito kakadwa. Ayan, thank you so much. Ayan, nagyaman sir. Ayan, welcome. Ayan, maraming salamat. Di kita hampay nga naka-subscribe at po YouTube channel tayo. Same name it lang, Biag ti Hawaii. Di kita ti anatay di po kit cover song at dapat di kita trabaho dito. Mix vlog po ang natin. More on cover song. Ayan. Kasi walang time mag-vlog. Gusto kong mag-vlog pero minsan na lang. Ayan, thank you so much. Di kita datag bibuyay iti YouTube channel tayo, ken iti Facebook page. Ayan, thank you so much. Ayan. So, mabalin tayo. Inak YouTube mo sir, ag-subscribe. Sige, ag-message ka lang no kwa. Ada. Naka-live tayo pa agpadan mo anat live ko dito Facebook, isumit ti live tayo ka DJ YouTube. Sing. I-try mo ag-comment kay Jay tapno amok tanagan mo to. Ag-comment ka mabasak dito ita comment mo. Okay. So hindi man na kumanta iti Tagalog song apo. Hindi man na ayan, ikatindi kumanta. Okay. So, okay, thank you so much. Ayan. Padasin ni kantayin dati para sa inyong lahat. Sige, oh my God. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Akyat ka, Leander. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi ikaw ang dahilan. Di ako makatulong sa kakaisip sa'yo. Heidi Lane Lopez, shout out. Ayan, maraming salamat. Heidi, may jacket ka na. Ayan, thank you so much.
And Feel Tears Motivated, thank you so much. Ayan, Love, thank you so much sa iyong pakulay sa buhay. Ayan, meron pong nagpalipad ng ano dyan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Sige, gusto mong umakyat? Ay para lang sa'yo, asahan mo ito sinta, ay di na maglalaho pagka ikaw ang laman ng puso ni isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagka ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Ayan, thank you so much, Love, sa iyong pakulay. Kakaisip sa'yo pagka ikaw sinta. Ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagka ikaw sinta. Ikaw ang mahal. Feel Tears Motivated, ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat po. Ayan, thank you so much. Cheers, Heidi Lane Lopez. Ikaw ba sinapintas na, Heidi? Ayan, thank you. Thank you so much, John. Alright. Okay. Napig sa unay. Alright. Sound check. Parang napig sa unay. Ayan, sino titi mayat umakyat ita? Feel Tears, kaya mo ti umakyat? Alata ibabagti agdan na. Iti ada tayo YouTube channel, mabaling kayo umakyat iti live tayo. Iti ibabatay iti ana tayo. Okay, thank you so much. Yes, sir, it's me. Ayan, sinapindas na. Ayan. Mabaling kanto nga umakyat dito live tayo no kan. It's me. Ay napindas na. Tapno makaakyat ka doy, mabalin nga ibabak dito hagdan. Adda nag-request at tayo nga umay umuli, mabalin agkanta. Sige, sino timayat ni umay agkanta apo? Free, it's free. Wait lang, tayo ibabak hagdan Tapno makauli tayo amin. Ayan. Okay, na-send na. Okay, send ko na. Sige. Wait lang nga po. Leander Dumlaw, kahit mo tumakyat, kahit mo ti umuli, mabaling kami umuli ti live tayo. Bayam tayo, inakalain di live tayo at ilapag tayo di balay tayo. Ayan, thank you so much guys. Goodbye for now, sir. Inakaglaban. Sige, Heidi. Thank you so much. Thank you so much for your time.
Kasano ninong, Lander Dumlaw, ana data cellphone mo, adak room na? No, adak room na mabalin. Awan YouTube mo, no? I-send ko kanyang deti link ta in kay IJ IJ Messenger. Send ko kanyang link. Open in browse vocabulary, okay? Dati nga mingkit, di kiti ada ti YouTube napintas nga umuli dano ko, mabaling kay umuli ti YouTube. So dati fear. Walay. Hagdan mo, Lods. Sige, ibaba ko. Tingnan mo, Leander, ibaba ko yung, ay, nasa YouTube kasi ako. Sige. Okay, ayan na po yung hagdan natin. Ipin po natin, ha. Ayan, sige. Pero kailangan po natin magpakita sa camera, ha. Sige, ayan ang hagdan. Nakapin po ang hagdan natin. Walay, ayan po. Fear Tears. Sino po ba si Fear Tears? Ayan, meron po tayong guest ngayon. Ayan, si Fear Tears. Ayan, mag-open cam ka naman. Fear Tears. Mabuti nga. Takot ako. Sige. Ano na lang kita, ha? Sabagay, YouTuber to. Asan na si Fear Tears? Ayan, si Fear Tears. Ayan, magaling kumanta to. Fear Tears Motivated. Sige. Okay, ayan na po. Ayan po ang ating kaibigan. Okay, bago nating i-welcome si Fear Tears, gusto ko lang magpasalamat sa ating super chatter kanina, si Love. Para sa iyo to, Love. Ayan po, nagigitara po si Fear Tears. Ang galing arte, ang galing to, ha? Sa bahay mo ako, connected na po ako sa iyo, Fear Tears. Ayan, salamat Lods. Ayan, salamat. Connected din sa iyo. Matagal na. Hindi ko alam kung saan tayo nagkatagpo. Hindi ko nga alam Oo. Lumabas sa... Jobs ba? Taga saan ka po? Nandito ako ngayon sa US, Lods. US? Saan sa US? Oo, sa Wisconsin ako. Yes. Wisconsin, malamig. Malamig dito sobra. Bago matulog, pakanta muna. Ayan. Kahit may isang oras pa tayo. Hindi ako magtatagal, Lods. Lang ako, mga ilang songs lang. C, D, E, F. Mga ganun lang, mga ganan. Lods, naka-live po tayo sa ating Facebook page at saka itong YouTube natin. Ayan. Sige, bago ka kumanta, sige, mag-promote at invite ka na rin sa iyong... Ayan, hello sa mga viewers natin dyan sa Facebook. Thank you so much sa pagpaakyat sa akin dito. Brother, ayan, tatry lang ako mag-song ng ilang kanta. Okay? And this is my first song. Okay. Jobs in Hawaii. Ayan. Ikaw ba to, Lods? Jobs in Hawaii? Hindi. Kaibigan po natin yan. Akyat ka, Jobs. Hi, Jobs. Ayan, sabi niya. Iba lang yung sa'yo, biag in Hawaii. Okay. Kasi ang buhay, yung biag buhay. Okay. Kala niya yan, Jobs. Taga-Hawaii din, taga-Hawaii siya. Okay. Hello sa mga taga-Hawaii at syempre sa mga sa Pinas ngayon. Okay, this is my first song. Okay, mag-mute na ako. May ano ba ako, Lods? May tunog ba? Meron. Mag-mute Okay. na ako, ha? Okay. Sige. Para mas maganda outcome yung yung kalalabasan ng sound. Okay, salamat. Okay.
next line. Oh, I want the truth to be said. I know this much is true. I know this much is true. With a drill in my hand and a pin on my neck, it's on the nerves that get speaking. Listening to Marvin all night long. This is the sound of my soul. This is the sound, almost slipping from my hands. Sound of time of this song. Taking scissor down and ride the next time. Oh, I want the truth to be known. I know this much is true. I know this much is true. Shoutout po sa mga nandyan sa Facebook. Hello sa inyo lahat. Ay syempre dito sa YouTube, si Jobs in Hawaii. Shoutout. 5 amazing people in YouTube. Ay hello sa mga bagong dating lang dyan. Thank you for tuning in. I'll take it to the world, but I will come back again. Wanna find it hard to next time. Oh, I want the truth to be said. I know this much is true. I know this much is true. Thank you so much. Back to you, Ludes. Nakamute ka po. Nakamute. Minsan nakakatawa to kasi pag nagla-live nakalimutan i-on yung mute. Yan. So ayan po, Jobsy Nawai, shout out. Ayan po sa ating Facebook page. Ayan, nandyan po si Miss Virgo Vlogs. Ayan, sabi niya galing. Salamat po. Klaseng live to, sabi niya si Miss Virgo Vlogs. Sabi ko kantahan. Pwede rin maritesan. Ayan. Miss Virgo Vlog, kung gusto mong umakyat, pwede kang umakyat. Anong Facebook mo, Lods? Mabisita nga yan. Same name. Same name. Ayun. Okay. Oo, kung ano yung live natin ngayon, ganon din ang live sa Facebook kasi pinagsabay ko na dyan. Sige. Papasok ako sa Facebook. Pasok na rin. Meron din akong Facebook page. Yan. Mag-comment ka lang, mababasa ko naman dito. Naka-tune in ako sa page natin. Ayan, kung i-try mo pumunta doon. Sige. Ito na. Sige, tayo kumanta po. Yan, sige. Maliligo pa ako. Mababahan ako. Mabaho na ako, sabi. Sige, bago Sige, ka maligo, ligo-ligo ito para muna. sa'yo, ha? Sige, ligo-ligo
Virgo pa, tapos akyat na, Miss Virgo Vlogs. Okay, yeah, para sa inyo to. Tagalog din. Para sa inyong lahat. Kay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita ka'y di ako pabayag, na sa piling ko'y mawalay pa. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo, lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago, puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago, habang tumatagal lalong nag-ibayo. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo, kapag nawala ka'y wala na rin ako. Ayan, The Brothers, ikaw ba yan, bro? Ayan, shoutout po sa mga nasa YouTube at saka nasa Facebook po natin. Ayan, maraming salamat. Like and share po natin ang ating live. Jerry Dr. Lero, shoutout. Ang akala ko'y kay pangarap lamang, hindi makikita at di masisilayan. Ngayon na alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di paluluhain. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo, lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago, puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago, habang tumatagal lalong nag-ibayo. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo, kapag nawala ka'y wala na rin ako. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago, habang tumatagal lalong nag-ibayo. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo, kapag nawala ka'y wala na rin ako. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Ayan, maraming salamat dyan. Shout out to all. Ayan. 7i, nandyan po si Gary Doctolero. Ayan. Hello sir, watching from Toronto, Canada. Kunana. Ayan, thank you so much sa dyan. Gary Doctolero, gusto mong umakyat? Ay, nasa Facebook ka, no? Yan ako yan, Lods. Yung Day Brothers. Sa akin yan. Yeah. Okay, sige.
sige. Mag-comment ka na lang at i-follow na rin kita mamaya. Ha? Nakapalo na rin. Sige. Okay, likes ko na lang yan. Okay, so it's your turn, bro. Okay, ito na. Next. Bihira ako may nakakukulab. Ay. Hindi pala ito karaoke, sorry. Ano pa ka na? Karaoke ba? Saan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama, sa puso mo'y naglaman. Kahit nakasama ka, para kang nag-iisa. Di ba't mayroon ka na ngang iba? Pilit man isipin na ako'y mahal mo pa, ito'y hindi ko magawa. Huwag mo nang itago pa, kung sadyang ayaw mo na, sana nga'y lumigaw pa. Sabi mo ay ako naman, sabi mo ay di iwan. Sabi mo mahal mo ko, naniwala sa iyo ang puso ko. Shout out sa mga viewers natin dyan sa Facebook and YouTube. Nahanap pa rin kita, nais na makita ka, di man tayong dalawa. Kahit di mo na mahal, ibigin ba kita'y bawa? Puso ko'y para sa iyo lamang. Sabi mo ay ako naman, sabi mo ay di iwan. Sabi mo mahal mo ko, naniwala sa iyo ang puso ko. Sabi mo ay ako naman, sabi mo ay di iwan. Sabi mo mahal mo ko, naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Thank you. Ayan. Galing. Ayan. So first time mo pumunta sa live ko, no? Yes, first time. Nakita ko yung live mo sa sa wall ko, nag-recommend si YT. So, Oh, ayun. wow. Sana all. Kaya napadpad ako sa iyo. Ayan, salamat naman. Ayan, salamat din, Lods. Okay. Ito po yung yung time na nagla-live ako to 8:30 AM Pinas time. Yan ang mga start ko, bale Tuesday hanggang Sabado minsan. Okay. So anong oras na diyan sa Hawaii ngayon? So ngayon
PM. Yeah. Okay. So, Okay. 2 hours minsan ang live ko, 2 hours, 2.5 minsan. Yan. Kasi may trabaho po tayo. Mhm. After my work, ito mag-live, and then after 2 hours, punta po sa part-time. Yun. Yan, maraming salamat po. Altea Tirol, Fontanilla. Hello Idol, good morning. Gananiti, nandito po sa Facebook natin. Ayan, thank you so much. Altea Tirol, maraming salamat sa iyong pagpunta. Ayan, condolence ha Altea. Ayan, nag-ano pala kayo? Namatay yung kapatid mo? Ayan, sige Lods. Sige, subukan natin to. Mga hugot song naman. Thank you Idol, balik po Manila nga sa nakilala sa isip mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ng siya, mga sumpa at pangako. Jing M, shout out. Tayo lang dalawa kailanman. I wish in USA, shout out. Pag-ibig mo sa akin, akyat ka I wish, ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Akala ko naghang, hindi Lagi na lang sa isip mga sandaling panaginip, mga ngiti mong kay tamis, natutunaw sa puso ko, mga sumpa at pangako. Tayo lang dalawa kailanman. Ganun ba? Ang pag-ibig mo sa akin, ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Akyat ka kaya I wish, ikaw kumanta yon. Di ko pa nasulat yung lyrics. Si Job Sinaway nasa YouTube, punta ka doon. Naka-tune in si Job Sinaway sa YouTube. Oh, thank you love sa iyong pakulay. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kaya
ako'y ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y bubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Ayan, thank you so much, love, sa iyong pakulay sa buhay. Ayan, at dahil dyan, ito ay para sa iyo. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you. Anatay Aratay kaman. Ana? Pinaapan ditoy dahil kay BFF Kabsat Gorgeous ko. Ayan, Job Sinaway, nakatune in lang siya. Nakatune in lang. Comment ka man, Job Sinaway. Okay bro, it's your turn. Ayan, thank you so much, I wish. Ayan, akyat ka, I wish. Hello sa mga bagong pasok dyan. Ayan, may request si I Wish. Ayan po si I wish, nasa Facebook kanina, pumunta dito sa YouTube. Oo, nakita ko nga siya. Ayan, dikit ka na ba kay I wish? Ayan po, mayroon siyang TikTok, mayroon siyang Facebook. Ayan, yung ano niya sa TikTok nag-viral, kaya sikat na siya ngayon. Wow, sana all. Dauti, co-host ko na ni I wish in USA. Ayan. Hello, I Wish in USA. Ayan, sige, dikit ako sa iyo. Kumakanta siya, bro. Ayan, kumakanta. Wow. Alan, I wish mayroon Sana tayong all mga nag-viral. bagong kaibigan. Viral sa TikTok. Alam mo kung ano yung sinabi niya, bad, ano yon? Ano yung ibig sabihin ng Ilocano ng bad word? Yun, nag-viral yun. Aha, kaya pala eh. Ang ibig sabihin daw yon ng bad words, I love you. Nag-viral yun. Ah, ang galing. So, kininana ko nanan eh, naging sikat o kita ko yon. Kaya nag-reply din ako sa'yo ng Okininam, ganon sinabi ko sa'yo. Sige bro, ikaw na. Okay, sige. Habang may oras pa tayo, sige, okay. Thank you, mag-mute na ako. Sadyang sinayang mo. Sa isip ko ang ating sumpaan, sa
galing. Parang nasa Wish 107.5. Ayan o. Parang ikaw yun Sino? Pa rin yung kumakanta nun. Hi. Sino ba yan? Si Knight Luminda? Hindi. Meron pa Ay, idol lang yun, idol. si Wolverine, nakasama mo na ba? Si Wolverine. Oo. Wolverine. Oo, parang nakita ko na yan sa live din. Kasabayan ko na. Ayan. Ang galing, no? I wish. Sana. Salamat. Ayan, kantahan din yung mga live nila pero umaga pero nasa work ako pag nag-live sila si I wish. Sila ni Jobs in Hawaii, nadikitan mo na sila. Ayan, siya po ay live streamer, meron pa silang kasama. Ayan, 3 sila minsan yan, nagwawak-wak dun sa live ni Jobs at saka ni Andra. Ayun, dikit ako kay I Pasyalan wish. dun. Oo. Si ang Jobs. ang dami nilang mga viewers pag sila yung nagla-live. Wow. Ako lang naman nakasupport lang ako, nakatambay pag may narinig akong nakakatawa, mag-comment ako doon. Ayan. Hindi ako nagdidikit pero nagpapabakas na lang ako para makabalik sa mga kaibigan natin. Ayan. So, anong oras niyo na dyan, bro? Para naman next time. 17 PM. So, siguro mga 2 songs na lang ako, bro. Sige, magkanta ako ng 2 song tapos magdiretso ka na mamaya. Okay. Ayan, Jamal Channel. Shout out to you, Jamal. Ayan. Thank you for your support, Jamal. Ayan, mahilig din na pumupunta si Jamal dito kahit wala siyang nadidikitan minsan. Siya po ay isang ibang lahi. Ayan, para sa inyong lahat, guys. Ayan. Sayaw na, I wish. Sayawan mo to, I wish, ha? Ayan, para sa inyong lahat. Hindi ko naman nakalain na at di ko rin inaasahan pa nang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Malaki kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. I wish practicein ko yung Boulevard. Thank you, Jamal. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko kay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Ayan, maraming salamat. I wish in USA. Enjoy kapsan ko. Ayan, maraming salamat. Naki-idip met ilakay ko. Omar Ari Kapit, kapsat alam na dis. Laman ng bawat panaginip ko, ikaw lang ang tinitibo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal.
ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Palagi kang laman ng isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Bigay ka ng may kapal. Oh, ang sarap. Bigay ka ng may kapal. Ayan. Thank you so much. Ayan, Alteo. Enjoy kapsat ko kanan I wish. Ayan. So, it's your turn, bro. Ang sarap sana magsayaw, sabi ni Althea Tirol. Althea Tirol, nakapin po yung hagdan. Pwede kang umakyat kung gusto mo. Okay, sige. Sundan ulit natin yan. Yung song mo. Wow, ang galing. Sige, pakita mo. Pieces. Reality Hawaii. Thank you so much for tuning in. I don't know how this
break it down. Ang galing, ang galing. Ayan. Salamat. Ayan. Nandito ako sa bahay mo, bro. Nag-plus one ako sa'yo. Ayan, salamat. Ng cover song mo. Ayan. Thank you so much. Ayan, maglarasong na ako, bro. Sige At, bro. Ayan, bago ka maglasong, mag-promote ka muna. At ayan, wala namang ganap ang aking bahay. Ayan guys, salamat sa inyong lahat. Kung saan ka mapadpad, yun na lang, di ba? Oo, yun na lang. At then sa aking Facebook page, ayan, baka gusto nyong bisitahin ng aking Facebook. Bro, mag-comment ka para ma-follow kita, ha? Meron akong mga... Yan. Yes, meron akong mga reels dyan. Ayan, sige. Thank you so much guys. Ito na ang aking last song. Okay. Feel tears. You look at me and I can see the feelings gone. What happened to the dream we planned our future on? You turn away and try to say what we both know. But baby, I can let you go. Let you go away. 'Cause I don't want to lose your love. I don't want to be the one who's broken hearted and take the only love I've ever known. I don't want to lose your love. How could you go and stop what we have started? Oh baby, I don't want to be alone. Try to hide the heart inside the plain to see. I never could keep secrets from you anyway. So hard to face, I can't erase the thoughts of you. Oh baby, you will change your mind. Change your mind and stay. 'Cause I don't want to lose your love. I don't want to be the one who's broken hearted and take the only love I've ever known. I don't want to lose your love. How could you go and stop what we have started? Oh baby, I don't want to be alone. Shout out Althea. Just sa Facebook. Siyempre sa mga views dyan sa... I don't wanna lose you. I don't wanna be the one who's broken hearted and take the only love I've ever known. I don't want to lose your love. How could you go and stop what we have started? Oh baby, I don't want to be alone. Thank you so much. Ayan. Salamat sa inyong lahat. Salamat Lods. Salamat, bro. Ayan. At ako ay bababa na ha. Pwede kang Thank you. Anytime kung pwede kang akyat sa atin. Yes. Salamat sa pag-welcome sa akin. Thank you so much guys. Wala akong kakulab minsan. Ang hirap yung kumakanta ka na mag-isa. Mag-isa lang, tama. Yan, sige pagka free time ako. Gusto ko din kasi magkanta-kanta pagka bago matulog, kaya naghahanap ako ng maakyatan. Ayan. Ganito Okay. Available po tayo pag naka-live ako. Alright, sige. Noted Pwede po rin yan. sa
pag nakalive ako sa Facebook, pwede ka rin. Minsan, ito ang gagamitin ko talaga, StreamYard, pag sa Facebook. Okay. Sige. Yung para mas maganda yung outcome niya, di ba? Oo nga, kasi ang ganda ng tunog dito sa StreamYard eh. Pero okay ba yung background music din natin, bro? Okay naman. Okay. Nagre-replay ako dun sa inaakyatan ko sa Facebook. Rineplay ko yung mga kanta. Oo. Hindi maganda outcome pag may nagsasalita tapos may kumakanta. Yun ang, Ngayon okay. Nag-monitor ako kanina. ako din. Kaya tinanong ko sa'yo kung okay. Pero Oo. hindi ko lang alam kung tapos na itong live natin. Pag pakinggan ko, hindi ko lang alam kung okay siya. Pero minsan dun sa mga live na inaakyatan ko sa Facebook, hindi maganda yung outcome. Oh, Naaapawan yung kanta. Kasi may nagsasalita eh. okay. Okay? Sige bro, salamat Sige, thank you so Okay, much. thank you, bro. And Thank you. God bless. Ayan, good night. God bless. Bye. Thank you, bye. Ayan po ang ating kaibigan. Ayan, Tear Fierce Motivated. Ayan, paki-connect na lang po. Ayan, meron po tayong isang kaibigan dyan dito sa YouTube. Ayan, thank you guys. Ayan po si ayan. Bagyan natin ng bahay. Ayan. Dikitan po natin si Ayan po ang kanyang at saka yung Facebook niya. Ayan ang kanyang YouTube. Yung guest po natin ngayon si Fear Tears Motivated. Ayan. Ang galing po niyang kumanta, guys. Ayan po ang kanyang Facebook page. Ayan, dikitan na rin po ang inyong Facebook page. Ayan po si DA Brothers. Ayan, Kagawad TV Official. Ayan, shout out to you, bro. Harang-harang ko na. Ayan, maraming salamat dyan sa paharang dyan. Thank you to all, sabi ni DA Brothers. Ayan, thank you din, bro. Ayan. Ayan po. Ayan, ang galing po niyang kumanta, mga kabiyag. Ayan, gustong-gusto ko yung mga kanta niya. Parang sabi nga ni Iwish kanina parang Renz Birano at April Boy Regino. Yun. Ayan po si Kagawad nagbaba ng bahay. Ayan, kung hindi ka pa dikit bro, dikitan mo po si very supportive din si Kagawad Official. Ayan, pwede kang mag-leave ng comment dyan. I-go to channel na lang po si kabiyag, si Fear Tears Motivated. Ayan, yung guest singer po natin kanina. Ayan. Natin. Replace pin. Ayan. Naka po tayo. Sige. Ayan. Nakapin po ang ating kaibigan na si Kagawad. Ayan. Thank you. Altea Tirol Fontanilla. Hindi ka naakyat? So, ako na lang. Magkakanta lang po ako ng dalawa at bababa na po tayo. Ha? Kasi may trabaho po tayo ngayon. So, try natin 2 o 3, ganun. I-diretso na lang natin ngayon, di ba? Ayan, para sa inyong lahat, guys. Ito ay Pagsubok. Ayan, saan na ba? Play. Hindi na play. Kanta ho si Rester yun ng taxi ko Sige bro. Isip mo'y litong-litong sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumamalaki ng iyong mundong ginagalawan? Buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yahan. Pagkabigo na nilangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko ang iyong labanan. Huwag mong sigaw lamang ang may madilim na kapalaran.
Kay hindi dadalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yahan. Pagkabigo, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko ang iyong labanan. Ayan, maraming salamat. Hindi ako marunong mag-pindot, ha. Pindutin mo lang yan, ipupunta ka niya sa Chrome, Google Chrome. Tapos sundan mo yung sinasabi na. Talpa Kicks, ayan, shout out, thank you so much. Di lang ikaw ang nagdurusan, hindi lang ikaw ang lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yahan. Pagkabigo, nalinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Ayan. Po, maraming sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong isugo ang laban. Ayan, Talpa Kicks, thank you so much. Ayan, nasa YouTube po si Talpa Kicks. Ayan, tingnan natin. Ayan. Punta natin ang bahay mo, bro. Ayan, sige. Old friend na pagitan na cover ba? Ay, kumakanta rin to si Talpa Kicks. Kumakanta rin to. Ayan. Ay. Galing nga. Thank you, bro. Ayan, si Talpa Kicks kumakanta rin. Old friend na po tayo, Talpa Kicks, ha. Tamsak na lang ako sa iyong premiere. Ayan, nasa trailer po ako. Ayan, maraming salamat dyan. Ayan, at kaya Kagawad, galing nga. Ayan, sige. Panoorin natin yung nakapin po. Ayan po si Kagawad. Saan na ba? Dito po ako sa bahay mo, Kagawad. Harang po tayo. Kapitbahay USA, kinumusta po ang flight. Ayan po, nandito ako, nakapaharang po ako. Talpa Kicks, thanks. Ayan, next time, Talpa Kicks, akyat ka ha sa bahay ko. Pero malapit na po tayo mag-end, that's why, mag-isang kanta na lang po tayo, ha? Para sa inyong lahat, guys. Try natin to. Ayan. Ay, walang laman dito. Ito. I-try nga natin to. Ay, bakit wala? Kung mawawala ka. Hindi may ilalagay ito. Huwag i-alkasin. Sige. Ay, walang laman. Walang laman to. Okay. Wait lang. Welcome, Talpa Kicks. Sige, nakatamsak na po ako sa iyong premiere. Ano kayang kantayin natin ngayon? Ay, yung na lang, guys. I-try nga natin to. Sana makaya po natin. Try nga natin.
Christian song guys. Ayan, para sa inyong lahat. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You look the fall and to me above all. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Talpagigs, thank you. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected all alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and to me above all. Crucified, laid behind the stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and to me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and turned to me above all. Ayan, maraming salamat. So, hanggang dito na lang po tayo, bro. Bro Kagawad, ayan. Thank you so much. Talpakiks, ayan. Thank you so much, ha. Ayan. Bro, thank you. Hanggang dito na lang po tayo sa mga nandyan po sa ating Facebook page, DA Brothers, Altea Tirol Fontanilla. Thank you so much, guys.
So hanggang dito na lang po tayo. Ha? Ayan, thank you. Mag-insomnia po tayo ngayon. So mag-play po tayo ng insomnia para ayos. Ayan, thank you so much. Bye everyone. Keep safe and God bless. Bye.